Dahil sa namiss kita, kaya kita binalikan, pero sa hindi pa nakakita ng iyong ganda, aba, panoorin nyo ang bagong episode na ito. Mula sa tinatawag nating seafood capital of the East, ang Bitali, pwede mong lakbayan ang Cal's Resort gamit ang iyong motor o kotse at iba pa. Diving at maligo sa natural at preskong tubig na nagmumula sa kagubatan. Maglalaro ng mga exciting games. Yan ang mga pangunahing gawain na pwede mong gawin dito sa Cal's Resort. Food preparation naman tayo. Sino ba naman ang hindi matatakam sa preskong mangga at pipino na dinala ng ating mga kasama? Of course, ang pinakapaboritong gawin ang makipag-usap sa mga kaibigan habang nagkahanda ng pagkain. Ito na ang the best. Nandyan ang lumpia, hipon, prutas, chupaculo in local terms, empanada, suman, at inihaw na isda. Kaya naman, pagkatapos kumain at para matunawan, aba, huwag kayong mag-alala, nandyan ang ating swimming pool para sa swimming adventure. At sa mga taong nagtatanong, pwede na ba ang overnight dito? Aba, ito ay good news dahil sa araw nito ay malalaman nyo na kung pwede nang mag-overnight dito. From the swimming pool, nandito yung room nila. We will check it para maipakita natin sa inyo talaga kung okay ang room nila. Tara. I am going to count how many rooms they have. So let's start with room 5. Ito pa naman ang friends. So 4. So we have Sige, ano yan? So they have 2. And lastly, the first room. So Ano yan? they got 5 rooms. I got the key, so titignan natin yung family size kung gaano siya kalaki. So, papanag tayo kasi check nila sa akin. You can open the Tara! Ay, wow! So guys, pang family size talaga. Two On bedrooms. CR. May sabon, may towel. Guys, pwede. Ayan, so, ang isa sa mga pinakahahanapin nyo, yung CR. Of course, they have their Nice. Ate, si Ate two Oche. bedrooms. Net, bali. Ayan, so if you want to visit here together with your family, then this room is perfect. Nandito na din yung key para sa couple. Ito yung pang couple. Is pinapunta na tayo dito sa loob. So, comfort room, and then isang bed. Good for So, two. they have also, wall fan. So, wall fan as of the moment. I don't know if they will upgrade it to. Kasi malamig daw dito kaya. Pero, so, malamig kasi pala. Malamig kasi, kaya hindi na sila nagpa-aircon talaga. Kasi the environment, daming puno. Kaya malamig siya. Naka-screen man ang kita. So, yan guys. Napakita ko na yung mga rooms. I hope you can visit Cal's Resort. And this is near Vitali area. Usapang price naman tayo, alam ko yan talagang itatanong nyo. For couple, well, they have 600 or price nila 600 pesos. And for family naman, tumataginting na 1K, kayang-kaya at very affordable. Ayan, so if you want to visit, you just enjoy this place.